paper trail. Okay. Nagtarni mong lugar Yes. kita. Amo na ako. Ganun mo na ako programa, mapagal ako. Salamat. Bye-bye. Pot. Gariya mo na ako programa sa public affairs. Gusto ko na sa alas 3 ta. Medyo lamang entertaining. O may follow-up report si Jimmy. Jim, come in, Jim. Hello, Pipi. Okay, go ahead. Si Engineer Moet, Apo. may number ka dyan, siguro, Oh. sa dating number. Sumimbag daw. Pwede masimbag ito sa Klaw niya ini, Oo, sa Klaw okay. Inikan District. Mm-hmm. Ngunyan, inot ng nakahuro niya to kay ni si Engineer Moet. Oh, okay. Nan sabi nga niya, dahil man nga ki problema, sa igwa nga kami ki mga papilkaan, Okay. igwa ki mga records, and yaon, hilingon nga ni structure, yaon, Oh. naka-implement nga yan. Okay, Ansala nga nga, ansala, sumarker da. Kaso plano, itong plano, ay supposed to be, bako man ito ang ibubugtak 2019, Oh, naibugtak. ano dapat ibugtak, so 2021. Iyo kayo na nahiling ni Kuan, Laurel. ni Secretary Q. Laurel, natural, pigahanap, so 2021 project. Correct. Oh, tama. O, ito ngayang 2019, plano ngaya ito. Ang problema, ta kinapi-paste ka, nagibukan, so nagibukan marker. Kaya siya nang bahala magpaliwanag ka sa bibipita. Natural na Ay, pwede inda. na sinda magpaliwanag. Sinda implementing agency. Napagal naman ako, Jimmy. O, tanganing madali, BP. Ara mo na, send ko na baga sa number sa imo. So, Saan mo pinadara? Kansaro, baga siya issue duman sa Mauraro, Ay, nag-delete ako kang number ko. Tapano na? Messenger? sa Messenger. O, sige, tanapon. Engineer Moit. I-send ko sa I-resend mo daw. Tapos ako naman sa DPWH. I-resend Sa- mo. Si District Engineer So, Cornelio gusto mo yun, Relati. Jimmy, yaon sa project, nasala lang sa marker. Tama ba? Grabe. Itong nabubugtakan kan marker, dapat ang marker ka ito, 2021, tama? 2021. Iyon na ito. So marker, inarog, so pati sa pizza, dahil man nga doon sa pizza dapat inarog. Kaysa ito kasalan. Anapon, nakuha ko na sa konsisya ang kontraktor. Buda, sisi nga ni may kasalan ka ito, tag-iro ka ito minugtak ng pizza. Dahil ko masabi konsisya ay makasalan Galing, ka to. gila naman ako na ano nang... Natanasiri pa ni Secretary Tio Laurel. Oo. Ay man ang gadana po. Natural. Project 2021 ay data nakabugtak ni 2019. Oh, gusto mo yun, ina 2019 na marker, iyon so pigahanap ni Laurel, tama? Na dapat sa 2021. Ha? 2021 ang pigahanap. Kaya nga, iyo yan, nabugtakan kan 2019, iyo yan, ang 2021. Dahil ko may masabi yan. Dahil man akong pakaisikaan. Ay, inda. Napagalaman. Kapag kaparantayan nga ni kan barangay, kan suyaon digdaan Salbata ng Ghost Project. Secretary Tio Laurel. Parantayan kan barangay, kan pulis na yun ito da. Wala man, di man nato nga dumanda si Laurel. Dahil man nilalamit. May nagihan pala na iba? Iba man sinagihan. Tapos nagkaparalsok na sa signal sa cellphone. Oo. Pangaman nga man luminayog sa chopper. Uto lang nga rayo na. Yun na. Tayo send ko Okay, sa okay. Messenger. Okay. Sige, thank you. Alright. Hello. Pangyari sa... Hello? Baby, palibong ko naman ang payo mo. Dahil sa ako minatagal kay Jimmy sa hapot. Dahil siya makasimbag. Tanay ko nga aram. Palibong ko man ang payo mo. Sige daw. May magabi acceptance yan. Acceptance. Kung gusto project, na-acceptance. Ay, tama ka. Turnover. Sa DA, di ba? Asan yung turnover yan? Oo. Natay na-acceptance ng 2019. Gari matali ka talaga. Gari tama ka dyan. Nailing mo na 2021. Di ba? Para malibog ng kwan, ang payuta sa diesel, libong mo pa kita ka. Ano na kita. Paralansin naman kita. Natin acceptar mo sa lapad sa marking, natin acceptar mo. Gari naman, napasala naman ang kwanraan, determinasyon nila. Ay, gusto mo yun pa rin, duman sa turnover, kung baka sumarket na nasa o kung ano, may problema, di ba? Ang apot ka,
pinirman mo, alam mo pala na sala ang marker, arayon sa 2019 sa 2021. Ayun Ayun na. na. Bibig na turnover. Gani ang piglan sila man kita. Ay, yung baga. Gani naman, basta na, susug tayo yan, iyo. Lingon mo Pero mo yan, dahil pa kita ki confirmation kon ghost o bako. Susugon ta mo Ang na. point of view ta duman BPR okay ni. Sabi. Susugon ta mo na. Taday pa man ki confirmation kung ghost o bako. Yaw di yan dyan. Nagkataram si Secretary, Ghost Project yan. Oh. Paghalukay niya, nainin niya, sumarker 2019. Iyo ta. Sino kay baga na sabi ni Jimmy? Ngunyan, may nagkataraman at per Jimmy, may nagkataraman na, bako man yan Ghost Project. Nasala na si Marker. Nasala na sa pagkabog. Oo. Ay, limitar. Ngunyan, si Isay nagpirma kang kontratang turnover na 2019, tatabwa ka magpirma ka na 2019, 2021. Iyo man ang ano. Iyo man ang ga. Naaram mong sa project 2021, tapos ang pinirman mo 2019, Oo, maski pangani ko, copy paste ito. patras. Bibi, maski pangani copy paste mo ito ang sabi pro project nahan. Pero, ang yaong baga dyan, deleted. Iyo. Garin na wara mi gusto, garin na wara sa kidang kung sarong maluto budak gulay na talunga. Kumaw ka ganyan. Okay. Salamat. Salamat. Oh, tama sa put ni Noel. Iyo mananggad, si sa nag-arago ka ito. Yan ang hanapon ta. Shara May, baka ma-interview kita. Shara, i-text mo nga anong topic. I-text mo daw topic, anong topic natin. Tama-apod kita, di ba? Ay, nako. O, taw na. Babalikan ta iyan na mga napagal ako. Ni baga, si Secretary Rowley, nakakaluon. Yan sa ginabataan. Hello? No. Nakakaluon si Secretary Laurel. Amigo, Ano da? kaya Pilipinas, Mm. hanggang ngunyan, may sarong drone, dahil laman na ng kaimbinto, Ultimo, iyo na nga ni. Ultimo, sa nang araw ka na. Problema pa kita. kaya nga ni, kita, Hi! pa, kaya nga ni, kita hanggang ngunyan, paltik pa ang bigigibo, At ayo na nga ni. ang gira ba ganyan, bako naman man tuman, Iyo baga, kuha na. Di naman nagirilingan. kaya nga ni, puro na high-tech, kita hanggang ngunyan, badtik pa kita, kaya sa arong mga ganba, no, bako, Yeah, mismo yeah. ka, Pilipinong maorat ko ta, Yeah, putanta, makaurago ni si Laurel baga, ang picture niya, sumarker na 2019. DPWH ang logo. kaya nga ni, kaya dinagasin sa nasunta. Saka baga. Okay, sige Migo, salamat Salamat. Madali lang tabi Angel madali lang Angel. Sabi kan post kang DA Regional Office, DA Chief inspect a highly irregular farm to market road in Ginobatan. Iyo sa headline Agriculture Secretary, babasahon ta daw, siyang pining bumasa daw kayo ni sa on air. Yan si Nicole. Busy si Nicole. Marinig Nicole, ikaw daw basa kayo nita. Matibay ka magbasang English. Marinig di. Tibidi ka. Tamaray kami nabasang English. Kamaluya ako. Kidit andila ako magbasa ki English tabi. Maluya ako sa English. Basahon tayo ning post kan Department of Agriculture. Mga tugang. Garunig di binasi ni Pading Marso kanya kasabago. Pero mas pala nang basahon tayo ni English kira. Basa daw ta. Maluya ako sa English ni. Kaya matibay sa English kay. Yeah. Alangan na. May pagpalimog ang payo ko. Tamalimog ang payo ko ngunya na aga ha. May payo sa buhok mo una. Pakaraya ko ng buhok mo. Kaning maganda kapag tingnan. Tagaraba ko kang ngunyan magayo na. Pirmi man, sir. Ano? Ayusan mo na sa diri mo. Yan. Ayun na. Yes. Saan kahali? Tarog ka ng buhok mo. Kasabago. Secret. Ano secret na? Sige, basa. Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. on Monday inspected... So medyo may dating man. So medyo may dating man na ngayon. So magayon. Sige, go. Okay. Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. on Monday inspected a suspected ghost... Luway lang. Tama ko sukas-kas. Luway. Go, luway. Take to.
Go. Take 3. Take 3, go. Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. on Monday inspected a suspected ghost farm-to-market road or FMR project in Barangay Lower Binugsakan, casting fresh scrutiny on a 1-kilometer-long, 5-meter-wide access road that was supposed to ease farmers' transport woes and spur development in the area before the pandemic. Initial validation by the Department of Agriculture Internal Audit Service or IAS in November found that the FMR was not implemented at its approved site. Our auditors were told the road had been relocated upon the request of the former district representative in April 2021, citing unspecified right-of-way and environmental constraints that supposedly hindered the project, Tiu Laurel said. He added that officials from the Department of Public Works and Highways or DPWH and the Regional Agricultural Engineering Division or RAED guided auditors to the purported relocation site of 2021 FMR project. The area bore a road marker labeled 2019 FMR, typically indicating the year of project completion, raising further questions about the timeline and authenticity of the project. Furthermore, the audit team inspected a FMR project located in the province of Camarines Sur, which was observed to be notably overpriced. The project was validated having one lane of 74.3 meters and two lane of 32 meters amounting to 14.6 million pesos. The discrepancy has prompted concerns over possible irregularities in the implementation and reporting of the project, which was intended to improve market access for farmers and reduce post-harvest losses in the agricultural town. Tiu Laurel said the department is now conducting a deeper investigation, including a review of project documents, funding releases, and coordination with concerned agencies to determine accountability and prevent similar anomalies in the future infrastructure initiatives. This is exactly why we are strengthening oversight of FMR projects, he said. Farmers deserve infrastructure that actually exists and works. Okay. Bicolaso, sinabi mo, binasa mo. Yes, sabi mabasa lang. Bicolon mo, so, binasa mo. Ang sabi da po. Yun na, nasabutan to na. Nasabutan mo, binasa mo? Yes. Dapat, ikaw kita kipiga po na reading comprehension. Opo. Nasabutan mo, sinabi mo? Opo. Anong sabi? Nag-inspect siya, sir, kang 1 kilometer long, 5 meter na access 1.5? road. Sarang kilometro ang laba, so Five lapad, ang, 5 meters. Okay. Tapos sabi, 2019, ano daw siya, Oh. nasabutan ko digdi, sir, Oh. na-relocate to Tinampo. Sain? Today man sir kinagdigdi. Basta Today man na-relocate da siya sa other parts grid kang Lower Binugsakan. Upon the request kang dating district representative kang April 2021. Yun na. Unspecified. Sinabi ni Pading Marca sa bago eh. Di ba? Ano pa? Yes sir, nakakagdigdi. Citing, itong request da gari unspecified na right of way tas environmental constraints. Okay. Halabaon sa binasa mo, lang itong pagka-translate mo? Transcribe mo? Ano? Ay, mali pala sir. Ano pa? Nilipat da so tig-request na ilipat pala sa Tinampo kang former district representative kang April 2021 dahil daa sa unspecified right of way and environmental constraints na gari makakapugol sa project. Pag sinabing environmental constraints, ano ito? Mga factor sa environment na makakaapekto sa Tinampo. Wala. Mga kang environment. Iyo, nasabutan ko. Sir. Okay. Matali ako pag-aga. Okay. O sige na, dumali ka na naman. Tama, makudot ka lamang niya na aga. Iyo, dumang ka na. Thank you, sir. Tagal gusto ta kang badulang kaining sa kuyang kapot-kapot na stick digdi. Yun na. O sige, duman na. Halina na sa screen ini. Tadang gano, di ko lang ang pagkita. Okay, ayan tabi ha. Pigahanap yan ni Jimmy kunahin ang proyektong yan ngunyan. Aligado ha, dahil pakitang final conclusion or even the news mga tugang from DA, dahil pang final conclusion siya kung Ghost Project. Pigahanap, taga rin napasala mga tugang so marker. Inda. Nagdadangog kamo sa DCGB.
Always number one, always at your service. May strike na sa Petsa 26, Buda 27, oh. Na naman. Aramon ta daw mga tugang kung ano mangyari sa Petsa 26, Buda ba yan na? 26, 27, tabi, nasa linya, mga tugang si Angel Mostaza. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Ang location kan dito sa Bilius, yung kami VP Henry sa tarong pagtaripon, kan mga organisasyon VP Henry, kan mga haralangkaw na opisyal, kan manibay ba mga grupo digdi sa probinsya kan Albay, partikular na sa Legazpi City, dahilan na VP Henry, iguan mo yan nakatalaan na pagururo na ang mga presidente ka na manibay bang mga drivers association, dahilan ta sa aga VP Henry, igwada po VP Henry nin ikakasang strike pa Marso 20 sa isa God 27 at yun na pagkaaga VP Henry hagadan ta ng detalles kay ini ana presidente kang Condor Piston si Sir Ramon Riscovilla. So good morning po, nasa ibong na linya si VP Henry po sa DCZB. Ano po sir ang detalles kay ining ikakasa po nindo sa transport strike sa duwang aldaw po tabi. Opo. Hello, Chomon. Good afternoon. Good morning po. Si Henry ini. Good morning po, Happy Henry. Good morning sa gabos na ginanyog na. Opo. Opo. Primero, lawas na lawas sa agan transport strike. Sisay po na mga transport organization ang masabay sa endo sa piston. Makisumaro sa endo sa piston. Digdi po sa Albay, sigurado na po sa gabos na sa yun. Sa yaon po digdi. Daragaligaspi, Taho Road, yaon po digdi ang Lupuan, Lupto, at itong 3rd District, Binubatan, Was, Ligaw, asin ang Kamalig, asin ang itong Malabog. Alos yaon po man digdi Sir Henry ang sa tuyang mga asosasyon na kung saan talagang gusto nilang maaraman na ayning duwang aldaw na ini talagang kasado na kung saan iningani po ang aldaw kan sa muyang pagdeklara na pang second batch mina ini na ginibo na hanggang sa ngunyan Sir Henry ay wala pang ginigibong lakdan o ang gobyerno para maibsan ang krisis na kinakaarap ng satuyang mga driver at ang operator at pinadidaan ng ating mga mananakay. Kaya iningin dinusad mining duwang aldaw second batch na ini na magapuon sa aga 26 hanggang 27. Opo. Na kung saan tinalaga taligdi ang anom na mass action center. Yaw po dyan sa Bunot, Bicol Air, kuhan dyan sa mga taga-Lupuan, mga driver. Tapos dito po sa Banyag, yaon dyan po sa Malabog na posisyon. Sindidi po kita sa amin ang Daraga. At igwa po kita sa Kamalig, sa duman sa Cruising. Igwa po kitang mass action center duman sa Morm. Asin may igwa po kitang mass action duman sa Ligaw, Cruising, Pasiring sa Tabaco. Para ipailing, Sir Henry, ang sentimento kag sa ating mga driver na hanggang sa nyano orang solusyon na ginigibo ang satuyang gobyerno. Opo. Hanggang saan po ang lawak kan transport strike tabi Chomon? Hindi po sa tuyang kabir po. May mga lugar po na katulad ng Naga, Pastor, na may mga pagiro man po duman sinda. Depende po sa saindan kakayahan na sinda talagang suporta sa sinasagawa ng wildang. Opo. Gusto sabihin tabi Chomon, paralisado ang biyahe talaga sa aga hanggang 27 sa Albay, buong Albay? Sinisugaro na ako ata ang 100% dahil sa partisipasyon ng ating mga asosasyon at itong naintindihan naman po ng ating mga mananakay dahil sila mismo ay talagang apektado sa krisis na dinulot ng girang agresyon ng Imperial Unit. Okay. Anong oras mo po ng strike? Again, anong oras po matapos sa 27? Sa aga po, magapon po kami. Alas 6 po, mayaw na kami dyan sa tuyang mass action center na ito. Okay. Opo. Tapos, matatapos po yan hanggang alas 7 ang Banggi, maglampas pa man yan po sa Banggi na. Dito bang giraray po, otro aldaw, ang hanggang alas 6 bang po giraray, yaw na po giraray kami dyan sa mass action center sa muyang mga itinalaga. Okay. Chomon, natapo natapo ta kay po may sasabayan po kamong grupo sa Manila sa aga hanggang 27? Yes po, sa ngayon po
ang Pisto National po, nagkakigwa sila ng no to oil price hike coalition. Na kung Oo. saan yan, nandyan po yung UB Express, yung Grab, PNBS, yan nandyan po yung may mga kasabay pong mga kooperatiba. Nandyan po yung Manibela na dati dahil nagsasabay sa tuya. Ngayon yan po kasabay na kaya dakulo po ang paghiro sa Bicol, Manila. Opo, so may hiro man sa Manila sa aga. Sa Bicol, may kasabay po kita din cooperative. Opo, so may hiro man sa Manila sa aga, ano po, Chomon? Opo, May medyo strike man po duman. yan. Okay. Natapot minaabot sa punto na ang solusyon ta sa problema ngini sa krisis sa langkaw na presyo kang produktong petrolyo, transport strike po. Opo, kasi Sir Henry, ang transport strike, ayan po ang pinanday na sandata na para sa pagkakasararo, ipahiling sa gobyerno na iti ang pinakaalangkaw na purma ng panawagan sa gobyerno para kami ay mapansin. Kasi ang ginawa nila na po, may mga petition po kita dahil man pinagakuan kang estado na kung lang saan po tabungod ang gobyerno para ito ng mga panawagan na mapansin. Kaya Apo. nagkaabot po kita sa punto na magkaigo ng pinakamataas na purma, itong wilga ang mabisa. Okay. Na para kita po ay pakinggan. Kasi po, pag nagwilga kita, makita talaga mawawara sa ating estado. Kaya talagang papansinin kita. Dahil napatunayan ta na po sa mahabang kasaysayan na ang pagkakasararo, ang pagsama-samang pagkilos, ang pinakamabisang paraan para pakinggan ng ating estado, ang ating mga kahilingan. Opo. Ano po ang kwantabi, Chomon? Ano ang pinaka-demand nindo tabi? Ang demand mi sana po, Sir Henry, itong tanggalin po ang oil deregulation law kasi 28 years old, 28 years na po nag-i-exist yan. Walang nagigibog kaya ng gobyerno, kundi yan ang batas na 8479 na yan, Republika 8479, protection sa mga malalaking dayuang korporasyon. Opo. At sila po ang nagtatakda ng presyoan, na kung saan, kung matatandaan ka, ang sabi sa gobyerno ta, 10 bulan pa bago nung magkaigo ng Jira, 10 bulan, na-stack pa kita. Pero dahil nga may batas, wala pa si aram ang gobyerno, wala pa 10 bulan, simana pa lang, nag-aaragawan ako ang pagsasapisyo. Halimbawa, di sa tuya, isampul ka, nadigdigani ko, bana pa sana, halimbawa, asaga, ngunyan, masarado na sila, Opo. hindi na yan, si-supply, ubos na. Pero pinaubagan pagtaas, puro kaso na naman yan. Yan Yeah. po maiiling, dahil sa batas na yan, warang pagkiaram ang gobyerno, lalo na ang Department of Energy, na i-monitor ang dapat dayan. Yan. Okay. Dahil hindi Okay. monitor, wala. Sige. Opo. Dito po, Chomon, inigigibon din ng transport strike, mas talong nakakagabat tabi sa mga Pilipino o sa mga Bicolano dahilan sa halangkaw na presyo ng produktong petrolyo. Ano po sa iling mo? Apo, iyo po, talaga gaya, laging dapat na nararanasan ta. Bako lang nga, sabi ka nga, bako lamang sa sektor ng transportasyon na nagagabatan kasi pag naglangkaw po si Rene, ang presyo ng produktong petrolyo, gagbuhos na pangangay po ang sa tuyang mga kababayan, tataraasan po yan, may yung effect. Kaya nga, ang panawagan niyan, ibasura itong excise tax, ibasura ang 12% ribat kasi yan po 30 pesos yan. Opo. Kada kami magkarga si sarong litong krudo, 3 pesos sa nawawara sa muya. Kung kukita tapos sa 30 litros na kinukonsumo ni, ang nawawara po yan sa 390, doble na sa presyo. Kaya, din plus ang nawawara sa muya. Na dapat ito ba iuli na sa samuyang pamilya para pangdagdag sa gastusin na ito ang makaka-recover sa ating mga driver na mabuhay ang system ng transport na hindi ng krisis na pinakarap sa mundo dahil sa gerang agresyon ng imperialismo. Opo. Bako po sa gobyerno, mananaod kigari ito, fuel subsidy. Ano pong reaksyon nindo sa programang ini? Tama po. Sinabi nga ni po, ito nga ni na Marcos, sinabi. 1,000. Pero hanggang sa nguyan si Rinri, wala pa. Turo bagay ito pangako na hanggang sa nguyan, nag-aasa sa mga driver, wala pa man po nag-aabot. Kasi sabi nga ni wala na pundo siguro kung saan ito makuha, nag-iisip kung saan makuha. Dahil Arab naman po kung nasa ina sa pundo na ginamit sa mga infrastruktura,
na kung saan sinulap ka ng mga ganit na politiko na hanggang sa ngunyan, hindi pa napapatunayan yung mga sangkot doon sa korupsyon. Okay. Chumon, salamato na maray tabi sa oras mo sa DCGB. Ingat po kamo. Salamat po, Sir Henry. Asin salamat din po sa mga nagdadangog. Asin po para hindi lang po ini Sir Henry laban mi, kundi laban po ini sangkan sambayan ng Pilipino. Kaya mabuhay po kayo at mabuhay si Nagabot. Opo. Salamat. Angel. So yan, VP Henry, si Sir Ramon Restovilla, Presidente kan Condor Piston. Presidente ni VP Henry, mga presidente kan man ibang mga asosasyon, mga grupo kan mga drivers. Nagkualang kita VP Henry ni na oras para makahuron muna si Sir Ramon. Okay. And Okay. sabi naman kay VP Henry sa terminal, nakabasa ligdig sa indang pagiging resulta kan magiging pagururon at magiging at the same time itong mga nasa lalo dyan ka na transportasyon particular na kan jeepney pasisiring sa sur na parte kan Legazpi. Opo. Okay. Yan sir VP na mga informasyon kay bahan ko digdi si Karel asin si Princess with Kuya Boy in Mustaza Business Avenue. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa Alawa. Anhapot. Sige. Ilog tamo na si Jimmy. Ma-interview hong kita ko niya na pa-schedule interview ako niya na aga. Buda si Pading Al. Tuloy-tuloy muna tayo. Jim, come in, Jim. Good morning. Jimmy? Nawala si Jimmy. Hay na si Shara. Hay na si Shara tabi. Pakiapo di daw tabi si Congressman Crisel. Hay na si Shara. Kay pong tabang ni Shara Tama para makontak si Kong Crisel ngunya na pag-aaga. O dyan na muna si Jimmy. Jim, kami Jim. Yes, BP. Yawan ako ngunyan digdi sa opisina ni Engineer Richard Mowit, Chief of Planning and Design Section kan DPWH. Opo. So, aramo niya to saya kung anon background na isiyan with regards digdi sa pigaligar ni Secretary DA Secretary Chio Laurel na ghost project sa Lower Binogsakan. Primerong hapon tabi, Sir Engineer Boyd, igwa talaga dyan inimplementar ang DPWH na farm to market road sa Lower Binogsakan na pan pondo ali sa DA. Si BP Henry po sa angkor sa DCTV. Opo. Engineer Boyd, good morning. Good morning. Opo. Ikaw mananggat po project dyan na na-implementat na farm to market road hali sa Department of Agriculture susog duman sa description kan DA tabi, Engineer? Ikaw po tabi, BP. Okay. Same po ito tabi, Engineer na kabugtat? Sa Lower Binogsakan po. Once na may release kaya ang kuyan, ang DA project na farm to market road, number one, na-coordinate kami sa local official. Opo. Para may tama kung saan talaga feasible. Yan na project na yan. Iyo po. Mostly kasi pag mga local roads, number one na problema dyan, ang road right of way. Kaya yun ang number one na protocol para dyan. Iyo. Engineer, so original po na lugar na dapat bugtakan ka itong proyekto. Nasunod po ito? This time, last week, naaraman ko lang na itong may original na pigsasabi ang taga-DA na day sa pagkaaram ko. So sabi nindang Opo. original site. Dahil po nindo aram? Day po aram. Basta ang aram ko lang, itong pigkaagang kang proyekto, ito sa na-agreean mi ka, local official, barangay and the LGU ginubat. I see. Nya rin po itong namubugtakan kan marker na may 2019. Iyo po ito, bako po ito sa project? Itong nailing na Pig Plus, pinailing sa kuning Jimmy, na 0.5 ang kuyan, ang so-called kang physical target. Buda 1 kilometer na pang distansya? Oo, dahil kami kitong pig ko yan, pig-implement na araw kitong 0.5 dyan sa budget na yan. I see. Okay. Nyahain po itong project na pig-aligar na ito na pigahanap ng Secretary Laurel po, Engineer Moit? Ito, yaon po sa Lower Binogsakan, amenable naman kami na so ko yan. So, project marker kang DA, talagang nasala so pag-entry kang, pag-engrave kayan sa concrete. So, marker? Opo. Amenable na nasala. So, nag-fabricate kayo ito. Oo. Pig-verify mi sa plano,
as guide in reference kung paano siya gibuhon, ang nakaalaag 2019. Pero prior to that, dapat implementing in charge na project engineer, dapat sinirto niya na during the ASBER, dapat tinama niya na sa 2021. Oo. Sisay pa nagbugtakan marker po, engineer? Naggibukan marker po, nagbugtaka ito? Kontraktor na po. So kontraktor? Opo. Oo. Di po ninda aram na ito dapat 2021 ta 2019 sa ibugtak daw ninda. Nakauron po nindo sila? Di yung pinakauron sa kontraktor. Kaya ang kuyang dyan, ang may lapses man, so part kang nag-supervise. So dapat, sinik ninda ito prior to mag-final inspection. And aside pa kayang tabi BP, Opo. will monitor niyang kang DA ang monitoring Proyekto. yan monthly. Oo. How come na this time, na 2026, may kwentang sinda, may records na missing or ghost project na releases. Yeah, yung nga nang pigangalasan ko tabi engineer. Kasi, di ba, may project monitoring, may supervisor sa inda. Tapos, pag bugtak pa itong marker na ito, nasala pa so nabugta. Tama ba ang pagkasabi? Nasala po so nabugta ka na project? Oo, dapat na-check din dahil Nasala. monitor dyan eh. Ano na yan na practice din na mamonitor din yan na progress kang trabaho. Buda, nangalas man ako so nabugtakan kan marker na 2019, bako ito sa proyektong ginibo ninda na implementar ninda, tama, Engineer Moy? Itong nailing ko sa kuyan, di ako tubod duman na 0.5, ang nasa plano mi is 1.3 kilometers. 1.3 kilometers? Opo. I see. So nagibo po ang 1.3 kilometers na ini? Opo. Di po kinakaturo kay Laurel Kaswakan sa nung alaw ka nagbisita na yaon duman sa ibong na parte kang binugsakan? I don't know sa part ng kuyan, sa part ng DA, dahil may naka-assign sindang coordinator sa kada district. Kung iniba ninda ito, siyempre, ito mag-guide sa inda kang Iyo po. the actual site. Yeah. Nangalas man pa ako, nata po, taliban ibinugta kang kontraktor. So marker, buda, 2019 pati. Naba ko man so ginibo ninda? Iyo nga ni, iyo po, oo. Na may Di ba, Engineer, magkangalas man, aram nindang, bako ito so ginibo ninda, binugtak so marker duman, 2019 pati. Naba ko man ito sa indang tinapos, bako? Opo. Medyo napaisip ako duman. Oo. Medyo nga ngalasan tabi, Engineer. Ito ang mga lapses po na commit kaning party. Opo. Contracting party. Oo. Okay. Sana pang plano nindo kayo para maklaro po ini, tabi, Engineer Moit? Once, this time, ready ang documentation ni kung ano ipaabot sa mukang DA for clarification Opo. para masimbag niyan. Waiting lang po kami kung ano ang possible na communication na ipaabot sa MOYA. Opo. Okay. Engineer Moit, salamat na maray ha sa pagpaliwanag po kuda sa oras mo tabi sa DCGB. Opo. Thank you so much. Okay. Jimmy. Salamat din. Yeah, Jim. So sa turnover, kisa ini turnover pagkatapos kan proyekto? Ang turnover, ang ma-accept ka ni local government. Okay. Yan tabi, BP. Oh, Thank you so much. double check mo naman, na-check mo kay Mayor Jimmy kung na-accept ini kan lokal na gobyerno. Dahil ko nayapot ang bagay na yan tabi, sige. BP kaswapon. Okay. Apoton na lang. Oo. So, Okay. yan tabi, BP, si Engineer Richard Moit. Thank you so much sa pag-accommodate sa tuya pagtao kay oras. Yeah. Gikanigdi sa DPW's third, Jimmy Nasalita, DCGP. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Luwas. May interview kita ngunyan kay Congressman Kirsel. Ring pigapudan ko na tabi siya at dapat ka sa bago ng 8 o'clock tabi. Pero gari may kauron siya, Tama ba? Sandali lang. May lang tabi, Chief Ramir. Dapat ka sa bago ini. Na-interview tang ini. Baka busy na si Congressman Chris Lagman. Sige daw. Kausap mo? Tinatawagan mo? Ayan. Sige, taon ipigapudan ko Oras natin, mga tugang 13 o 14, bago po pag-abot ang alas 9, nin pagkaaga. Pero isang kauro mo, staff niya, tabi, Kuan? Staff niya ang kauro mo. Siya mismo? Sige nga. Busy. Sige, try natin. Baka makontak mo tabi dyan sa imong numero.
Congresswoman Crisel Agman Luistro sa nagkapera niya tong kaputan ko niya na pagkaaga. Medyo napaisip ako duman sa sinabi ni ako dahil patabi i-confirmation on our part kung may ghost project talaga wala pa. Tang sabi kan DPWH tabi siya unda luman sa inutan. Magangalason man na nagbugtak sa kontraktor ki Marker 2019 pa binugtak duman mga tugang sa bako nindang ginibo. Dahil ka kan magkarilibong. Dahil ka kan magkarilibong. Yaw na po mga tugang ang pinakamagayo na congresswoman sa balat ng lupa. Congresswoman Crisel, maray na aga po. VP Henry, gari nag-i-improve ang sa imong introduction every time. Ha? Nag-i-improve ba? Nag-i-improve. Okay. So, good morning sa kapos sa tuyang mga listeners and viewers. Na kasubanggi po nagkaigwa ki Rockiao Award. Iyan, okay. Parangal ini para sa mga mga taga-tabako. Ako sa na mga leaders, kundi mga empleyado, retirees. Apo. So awardees na mga departments. Na in line with the 25th or the silver anniversary of Tabaco City as a city. Founding anniversary celebration. Opo. So, wow, 25 years naman ang Tabaco. Tama ba ang recollection ko? Ikaso principal author ka ni Kong and then si Mayor Alex Boris ang mayor ka ito? Yes. That was in 1998 to 2001. And naihabol natin to sa first term ko sa Kongreso. Opo. Na naipasarta siya kan 2001. Tanda ko ang nag-cover kami kay ito dyan Nag-cover kami kay ito dyan. Yes. Yeah. Of course, kay Riba and DCGB. And Yeah. so, ang sa kuyang message kaso ugma, dumanta, tinawan man ako parangal as the principal author nga ni, kan RA 9020, creating the city of Tabaco, was that it was not just me, but it was a choice of the people of Tabaco. Ini bagang cityhood, maski na ipasa mo an sa Kongreso, di man siya magiging RA, kung daing plebisito to ratify the decision made by both houses, the Senate and the House of Representatives. So, overwhelming man so yes, sa time na ito. And I remember particularly one barangay, the smallest barangay in Tabaco, Barangay Magapo. Ini barangay Magapo, politically, hindi siya aligned sa administration ni Mayor Borse. Pero itong decision to create the city of Tabaco went beyond politics. Went beyond politics. And itong barangay Magapo, 100% kamboto ninda was yes. Daing nag-no at all. Yun talaga, overwhelming so resulta ka ito. But, itong time na ito, Mayor, akong congressman, akong assign yan sa first district ka ito. Garo, di ko masyadong nahiling sa politika duman sa panahon na ito. Susupport kan mga taga-Tabaco, halos yaon po sa imong bill. Even former Mayor Demetrio, who was still alive during that time, there is siyang mention about using politics to go against the measure. In fact, if we got close to 90% of the votes, then ibig sabihin talaga yung susuporta ng gabos na political parties in Tabaco. Opo. Congresswoman, ikabaga naging mayor ka and you are the principal author kang congresswoman ka ito. Usaro ka sa mga witnesses kung paano nag-transform ang Tabaco City Pasiring sa progreso tabi. Ano bang garing magabat pinaka-main legacy na nangyari po ngunyan sa presenteng ini sa pagiging syudad ng Tabaco? Sa hiling ko, going back, ang Tabaco talaga was really set to become a city. I remember reading about it sa mga history books that there was a time na sa census kan Tabaco was the highest in the whole of Albay. Okay? Daog niya ang Legazpi talaga. Daog niya ang Daraga, daog niya ang Ginobatan. Yan sa mga dating mga sentro man. Oo. So talagang Tabaco in terms of population, dako lang inhabitants. And because of the existence of the international port, there was
was a time na nagdedebate pa nga ni sa mga leaders ka ito kung gigibuon ang Kapitolyo digdi sa tabako o sa Legazpi. Yeah, natandaan ko ito. Kampanahon na ito. So talagang ang totoo talaga, ang tabako, strategic ang lugar, at the same time talagang set for cityhood. So Opo. it was just talagang mangyayari ang mangyayari. Pero ang pinakamagayon na nangyari talaga is para sa Opo. sineryoso ka mga taga-tabako na bakusan na inisarong decision could be a series of decision one after the other na we will be responsible for our development. Okay? Opo. So, gabos kita nagdagtarabang with the right leaders and so sa tuya ng mga na followers na naging kumbaga held themselves also accountable as part of the development, kaya naabot ang arog kaini. So, sa iling ko kung hapoton mo ako, ano ang pinakamagayon na contribution kan cityhood? Palagay ko, so nagkasararo sa mga tao. Correct. Not correct. infrastructure, because infrastructure talagang mangyayari yan. Economic development will come syempre because dakulo na population. Diba, pinupuntahan talagang ng negosyo yung marami syempreng kliyente, di ba? Yeah. Pero I think it is more of the pride of the people that really sets us apart from being a municipality and a city. May self-pride na. Iyo baga, tabi, Congresswoman, kung da iso tao nagsabi na dapat maging Yes. ng tabako, dahil mangyari ang ngunyan. So, sinda talagang sa likodan So, kaya. sabi ko nga na it was a shared decision and the accountability and responsibility also falls on our shoulders. Kabus kita. No? And sa ropa sa hiling ko, naging big brother, big sister ang tabako to the rest of the first district. Opo. During the Opo. term of Mayor Borse, nagpuo na iyan. Free ambulance service, so gabos na mga social services na pwede ihiras kan tabako sa neighboring municipalities, pigigibos during the time of Mayor Borse until the present. Iya, opo. Congresswoman, may naling ka po nagari future kang Tabaco City. Garo, ano na-envision mo kaya na futuro kang Tabaco City tabi sa mga masunod na mga taon? Ang pinaka-problema po digdi sa Tuya is daing trabaho o kulang ang trabaho. And since agriculture pa kita, sa hiling ko, agro-industrial zones ang naipuhan. So I am envisioning in the future na magkaigwa kita ki mga export processing zones digdi, with our direction towards fossil-free fuel, so more on the solar na kita ba the alternative energy. Sa tingin ko yung issue na ang mahal ng kuryente para sa industriya dito sa First District o dito sa Albay, mawawala na. So I think we can compete in that area. Plus, nakulon pa kitang daga-digdi na tatanuman, ang kaipuhan talaga sana, ang ating produkto is may value added. And that can generate employment also in the countryside. So sa tingin ko, paggagawa namin yan, especially ang ganda ng relationship ng mga munisipyo dito sa First District, we can decide, okay, malinaw, bagasan sa imo. Yes. Okay? Tiwi, hindi man ang produkto mo. Okay? Baka kay sira ka, tadakol ka mga bunuan. At tiwi pala, tuna. Tuna capital yan eh. Kasi kasama kami sa Tuna Highway. O Santo Domingo, ano man ang sa imo. So sa tingin ko, kanya-kanya kaming teritoryo to support the agro-industrial zone. Yan, very good. Congresswoman, salamaton mensahe po sa mga taga First District tabi. Na para sa First District, naugma ako na makabalik kiraray. Dara ang mga bagong ideya sin learning sali sa sakuyang trip sa New York. Na padagos po kita na makikipaglaban sa mga polisiya na tunay na makakapauswag sa satuyang lugar. Na we celebrate together with Ligao City, the 25th founding anniversary of both our twin cities. So dako lang contribution ini sa development kang bilog na probinsya kang Albay. Opo. Salamat, Congresswoman, Salamat. and welcome back po. Thank you, VP Henry. Okay, thank you so much mga tugang Congresswoman Cristel Lagman sa nagkapera niya itong hapot. Kunya na pagkagadig po sa satuyang programa sa DZGV. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.
Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hey! This is Talaga! Are you looking for quality and affordable home appliances and furnitures? We got something for you. So listen. Listen! Kung hanap mo, mura na appliances. Huwag kang mag-alala, dami ditong choices. Mula sa TV, at rep, sala, set, got all you need. Mga pangangailangan sa bahay, lahat ng gadget na gamit pang alalay. Rice cooker, fan heater at cookpan, washing machine at stove, lahat na yan. Sa Daraga Home Depot, mura at quality busagaan. Sa Daraga Home Depot, where your one-stop shop. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, ampalaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, Aray!
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tama ining hapot ti Kuya Nes Sa masunod ngayon ang kay Kongresel, paghapot mo kung rin lamang magkaigwak alternate diversion sa tabako para sa mga darakulang sasakyan. Dain na lamang mag-agi sa sentro kan tabako hanggang nangunyan maski may rush hour. Yaon man giray sentro nag-aagi ang mga darakulaon na sakyan kaya grabe ang traffic. Sisabayan pa kan mga dapit, parada, yung mananggad. Adi! Nagpapalubong, yung mananggan. Pwede ngayon mag-agi digdi sa may malilipot area. Baka ikaw dyan kipiding diversion na luwas duman sa Kwan, luwas duman sa Sabluyon Road. Sige tabi, Kuya Nes, taman sa imong question Ihaputa yan kay Congresswoman Crisel. Salamat kan sa inong pagantabay. Ako po si Henry M. Ay, Pading Al, Joshua, Karen, sorry pasensya na kamong tulo. Di na ko makalaog. Pakinot na lang tabi kay ni Sarah, kay Pading Al, kay Joshua at kay Karen. Goodbye. Maray na aga sa inyo, boss. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati. May motorsiklo.